Isang driver nga ng truck ang nagbigay paalala sa mga maliliit na motorista tulad ng mga motor, pribadong mga sasakyan at tricycle. Kabilang na din dito ang mga bisikleta na huwag ugaliing sumingit sa mga malalaking truck. Pero bago natin ituloy yan, huwag nyo kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel. Hit nyo na rin ang notification bell button para lagi kayong updated sa mga videos na kagaya nito. Huwag nyo na rin kalimutang i-follow ang aking Facebook fan page. Isang driver nga ng truck ang nag-post sa Facebook para paalalahanan ang mga kapatid nating mga nagmumotor, nagbibisikleta at mga driver ng tricycle na huwag ugaliing sumingit sa mga malalaking truck dahil may mga anggulo kasi ang truck na hindi kita ng driver nito. Narito mismo ang Facebook post ng kapatid nating driver ng truck. To all motorcycle driver, sa mga drivers ng private vehicle, motorcycle, tricycle or maliliit na pribadong sasakyan, nakikiusap po kami na kung maaari, iwasan ang pumwesto sa harapan, sa tagiliran, kaliwat kanan at bumuntot sa likuran ng truck dahil hirap po namin kayo makita sa ibaba. Hindi po sapat ang bull at side mirror namin dahil napaka-limited ng vision namin sa inyo. Pagdating sa likuran, naglalagay kami ng malalaking clearance sa kaliwa o sa kanan para malinis ang pagliko. Hindi para singitan ng maliliit na sasakyan, lalo na ang motor. Hindi kami humihingi ng prioridad sa daan. Ang hiling lang po namin sa inyo, pagbigay daan para din sa inyong kaligtasan. Maraming salamat po. Lubos na nagpapasalamat, trailer driver. Napakaganda ng paalala ng driver ng truck na ito. Concern lang naman siya sa mga motorista na makakasabay niya sa daan. Itong mga sinabi niya, di naman para sa kanya yun para din sa atin na maliliit na motorista sa kaligtasan natin. Sana po ay ugaliin po nating huwag na dumikit masyado sa mga truck para iwas na din po sa abala. Madami pong nag-aantay sa atin makauwi. Sana po ay maintindihan ito ng kapwa natin motorista para na din sa kaligtasan nila. Mahirap naman pag uwi natin sa bahay, tosino na tayo.